Ay, okay na yung mag-stay bossing. Ang unahan. Tekotin mo nga. Gwapo. Gwapo. Ay, tekotin mo gwapo. Sige gwapo. Ayan, ganyan na. Ano yan? Oblong. Sige gwapo. Ayan, goods na. Ayan, tingkong ang dish niya. Ayan ang gumawa. Gwapo. Tango yan, Sniper 135. Tapos ng ulian. Nakalikot na pala. Hindi yung tama. Yan si boss. Galing Kalabang niya. Papalo na lang siya ng pitch.